Yan na. Ay, nako. Nakita ko na. Hello. Wow, tamsakdan na. Hello, tamsakdan. Sabi niyo. Kamusta? Okay lang, okay lang. Ganun lang pala yun eh. Hindi kasi yung una pala kaya hindi ko makuha kasi nag ano lang muna pala ako, nag-record noon. Dapat pala hindi na ako nag-record. Ni-record ko lang yon kaya inedit ko ulit yung broadcast. Ganun lang pala yun kadali. Wait lang. Share ko. Sige. Hindi ko talaga maano-ano. Makuha-kuha siya kanina. Yun pala, ano na siya. Tagal-tagal pinag-aralan, ganun lang pala siya. Salamat. 3 million views in the house. Dan share. Ay, salamat. Sige nga kung ano. Tapos, pag natapos ako dito, pipindutin ko lang yung end broadcast. Tagal kong hinanap kung paano. Mali-mali naman pala yung napindot ko eh. Okay na. Ganun lang pala. Okay na siya. Hindi, kasi yung una kasi, ang pinindot ko pala, napunta doon sa record lang siya. Pinindot ko siya, skip, tapos record only. Doon muna ako nagpunta. Tapos nung nakita ko na ayaw talaga na may nakalagay na edit. Kailangan i-edit ko yung broadcast. Tapos yun, nakita ko na. Ayun, naka-live na eh. Ganun lang pala, kadali. Ganun lang pala, kadali. Diyan ka lang, sa taas ka, patong. Tapos may mga ano pa rito. May mga nakalagay din na ano ba yung banners? Brand, comment. Ganun lang siya pala. Nakikita ko pa ang sarili ko sa kabilang cellphone ko.
Tapos, wow, Joy, galing ah. Buti pa si Christine Joy. Magtamsak ka, Joy. Mag-ano ka, pindutin mo yung ano, yung ganyan, no. Joy, asan si Marwin? Tsaka na si Cyrus. Doon. Dan na po. Wow, galing din ah. Marunong ka na, Dan. Tamsak Dan. Hindi mo yan nalalagyan, Joy, ng ano. Oh, hello, tamsak Dan. Salamat King Lapu-Lapu. Iba ang ano, mahirap. Hindi man na. Salamat sa 5 million viewers. 5 million na mata. Paano ba maglagay ng jacket? Ah, ay, ganun. Paano ba maglagay? Yun ang turuan mo ako, paano maglagay ng jacket. Oh, hello at Christian Joy Tagana, sabi ni OFW. Paano ba maglagay ng jacket? OFW, offshore life vlog, paano maglagay ng jacket? Turuan mo ako. Ba't naka-hide? Ayun. Turuan mo ako paano maglagay ng jacket. Hindi nga, sana may jacket. Nakachinelas lang po ako, sana. Hindi ko pa kasi alam paano maglagay ng jacket. Paano ba? Open ka sa dalawang sipo, isang lang dun. Sa pwede mag-jacket, isang sipo. Ito nga, oh. Oh, tapos, saan? Anong gagawin ko? Sa isang account lang ba? Punta ka sa city mo at doon ka maglagay, press mo name ko. Ayan, sa city ka maglagay. Hindi, ibig kong sabihin, yung isang city gamit ko. Tapos yung isang city ko, kailangan parehas ba? Same account. Okay, sige. Same account. Ito pa kasi alam eh. Okay
okay na siya. Parehas na yung same account. Tapos, na-out ko na si Bicolana. Tapos, anong gagawin ko? Press nyo yung name. May nakalagay kasi na pag press ko yung name of Medical Humanity, may nakalagay na put you, ano ba to? Add moderator ba? Kasi ang nakalagay lang naman dito yung action Oo, yung option niya sa baba nga, report, remove, put user, add moderator. Sige nga, message ka nga. Message nga kayo, OFW, Offshore Life Blog, saka yung Medical Humanity. Nilagyan ko. Ayun! Ganun lang pala siya. Ganun lang pala siya eh. Yes. Salamat sa pagturo. Ganun lang pala. Yung jacket na OFW Offshore Life Blog. Ikaw din nilagyan ko na. Tingnan mo nga kung okay na. Mag-comment ka nga. Ang saya-saya. Wow! Ayun! Nagkulay na sila. Ganun lang pala eh. Ganun lang pala. Salamat sa mga turo nyo. Ayun. Ganun lang pala eh. Masaya nga. Ang saya-saya pag kulay blue. Tapos, mangisda na kayo. Kaya isdain mo si OFW Offshore Life Blog. Ganun lang pala siya. Salamat sa 5 million viewers ko. Kakangalay. Diyan ka naman. At nangangalay ako. Ganun lang pala siya. Medical Humanity 1011. Galing. Dapat ganun lang. Ganun siya.
kapag magaling ang teacher, magaling din yung estudyante. Ganun lang yun. Magagaling yung mga teacher kaya madaling matuto. Mm-hmm. Hello. Ganun lang pala siya. Tapos kanta ka para Hindi ako marunong kumanta. Baka mamaya biglang umulan. Kakanta-kanta. Nawala na si Joy. Tapos, bumtiyay. Bumtiyay. Haha, sige na nga. Okay nga ako na kasi mainit. So, tapos, tatalon na takbo, sisigaw ang pangalan mo. Ay, si Karen Six. Yo, thumbs up din ho. Salamat sa mga patamsak nyo. Sandali lang.
6 million tampak na siya. Oo, 6 million na. 6 million pa lang. Sige, 39 na. Almost 1 hour. Wala pa. Natagalan sa kaayos kanina. Hindi mo kuha. Hoy, bawal yan. Huwag ganyan, ha? Karan 6. Naka-stay home lang. Siking lapu-lapo. Diyan ka lang. Samahan mo lang ako. Hanggang matapos. Tayo lang na dalawa. Ikaw at ako. Tayong dalawa. Ang magkasama. Parang tula lang yun eh. Na, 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 na. Nais ko ay sa haba ng panahon. Oh, alisin ko, off ko na to. Sige. Nakita ko yung kanina na na nag-try ba, yung naka-video siya. Nasabi ko sa'yo, naka-record lang siya.
Andoon. Nakita ko na dito. Bulaklak. Buti nga bulaklak siya. Nubius talaga. Diba naaalis naman yon? Pagtapos ba nito, pwede bang malagyan siya ng ano? Parang wallpaper siya. Parang cover photo ba? Pagtapos nito mag-live. OFW, Offshore Life Vlog. Pagtapos ba nito, pwede bang malagyan siya ng cover photo? Para hindi mukha ang nakikita. Lima siya, 5 million. Ayan, 5 million siya. Malalagyan ba to? Naka-stay home si OFW Life, Offshore Life Vlog. Elbow coat, whitey. Yun pala yun, elbow coat, whitey. Elbow coat, whitey. Hello. Shout out, sabi ni Marlon Gado. Hello. Salamat. Nakalagay na ako. Alam ko na paano maglagay ng thumbnail.
Nilagyan ko yung isang video ko, sinubukan ko. Di ba parang lapis ba yun? Pag pinuntahan mo yung video mo, may nakalagay siya na parang lapis. Doon, nilagay add thumbnail. Ayun. Salamat sa 4 million eyes. Maya, panoorin ko pa din yun. Stay home lang, seeking lapu-lapu. Stay home, stay home. Ano kaya yun? Yung heart na may puso. Thanks, Doc pala yun. Yung heart na may cross ba to? Pag-aralan ko nung paano yung mga emoji nito. You got this. You got this pala yun. You got this. Ano pa kaya to? Good vibes. Yan lang pala good vibes. Stay home. OFW Offshore Life Vlog. Stay home. Yan ka lang.
Stay home. Home, home, home. Shout out, OFW Offshore Lifeblood. Sabi ni Bicolana Vlog, 01. Try lang yan. Sakit sa likod. Masakit sa likod. Hello, shout out din sa iyo at Bicolana Vlog 01. Masakit na sa likod. Susunod kukuha ko ng yung upuan patungas. May misang maliit. Ganun lang kaya. Anong ganyan? At sign? Lagyan mo at yung ganito ba? At sign. Paano naman lalagyan? Yun pala yun eh. Sabi mo eh. O, ayan. Ganun ha. Ganun ha. O, ayan. Ha? Magkulay. Paano? Saan ako maglalagay yung ganyan? Yung may kulay na ganyan? Yung, di ba ikaw kinukulayan mo yung ano mo? Yung pangalan mo may kulay siya? Paano mo nilalagyan? Hindi eh. Ibang gamit ko naman to eh. Ay, ibang account. Diba dapat sa isang account ko rin? Paano ba? Paano maglagay yung ganyan na hindi kasawa yung shoutout, yung name ko lang. Paano? Lalagyan ko lang sa name mo.
Yung name mo, lalagyan ko lang ng gano'n na @sign. Saan ako maglalagay? Dito sa isang account ko? Itong dito sa CP na to? O pwede naman ako mag-post ng comment, oh. Ano ang mangyayari pag nagsulat ako sa ano, sa post a comment dito sa ano? Saan ba siya mapupunta rin ba siya diyan? Dito ba ako mag-ano, sa may ano ko? Dito oh, sa may post a comment. Diyan ba ako magsusulat? Nawala na to, nagtagaturo na to eh. Pwede ba ako magsulat dito? Hmm, lagyan ko lang ng ano, yung @sign. Pangalan mo lang. Sa umpisa lang hanggang sa dulo? Kaya nga dito nga sa LS ko maglalagay ako. Ano bang ano? Sa umpisa ng pangalan mo hanggang sa last? Isa lang ba na @sign ang ilalagay? Sa umpisa lang, wag na sa dulo? Isa lang ha. Ayun! Ay. Ayun pala, ayun na, nakuha ko na. Yun pala eh, salamat. Ganun pala yun. Bakit pangalan mo tapos pag mag-ano na ako, ganyan na. Pag maglalagay ako lagi ng ano, ganyan na yan. Oo nga eh, may kulay na eh. Ganun pala siya, magic. May kulay na yung pangalan ko. Hmm. Pag mag-aano lang siya, pag may isa shoutout lang, ganon. Kung sino, pwedeng lagyan ng ganon. Pwede pala ako maglagay ng ganon. Pero, pangalan ng isa shoutout ko, hindi yung ano ko lang, pangalan ko talaga. Ngayon ang signal mo, 3 account na ka-open.
Paano nagiging 3 account? Saan ka pa nag-open? Di ba 2 lang naman city mo? Hmm. Kaya nga, dito na nga ako nag-ano. Pwede naman parang ano. Hindi ba pwedeng lagyan pa ng ano yan? Pag mag-shoutout ka, pwede mo naman lagyan siguro shoutout at pangalan mo. Tapos dito may mga nakalagay siya na ano no, invite. Tapos captions. Tapos kung ilang tao. Banners. Brand. Kaya nga. Hindi, ganyan na nga ginawa ko kanina. Ibig sabihin kung dudugtungan mo pa ba. Kagaya yung ginawa ko kanina. Mm-hmm. 47 siya. Pag may add sa akin naman, dito magkulay. Ganun pala yun. Hindi, kasi di ba para magkakulay ang pangalan ko, ay ang oo, inano kita, nilagyan ko yung pangalan mo ng at sign. Tapos yun, may kulay na ang pangalan ko. Sakit na sakit. Malapit na din naman. Magbaba na ako. 4:07 na eh. Hintayin mo na, malapit na, mawawala na yan na ano. Sige nga, try ko nga kung magkulay, paano ba?
Try ko nga kung lagyan ko ng shout out kung sa'yo ang magkulay. Ano ba yun? Oh. Tingnan ko yan ha, kung magkulay siya. Wala naman. Oh. Sa akin din naman ang may kulay eh. Hello, Julius Gado. Hello po. Salamat sa pagbisita sa bahay ko. Ganun din naman. Salamat sa tampak. Salamat. Tamsak. Kumusta na kayo dyan? Madilim naman. Kaya nga, pag nilagay ko nga na hindi naman kasama eh. Patulog na pala. Patulog na. Anong oras na din naman dyan? Eh, alas 9. Kaya nga, kahit hindi ko isama yung shout out, pangalan ko pa din ang malalagyan ng kulay. Ang ibig sabihin, makulayan ba yung pangalan mo? Ito, okay lang. Habang wala pang trabaho, ganito muna. Live lang. Mamaya, trabaho na naman. Malapit na din naman, 4:45. Anong oras ba ako noon nag-umpisa? Bakit pwede paano naman pag mag-paakyat yung ganun? Anong gagawin pag mag-akyat? Pag gusto magpaakyat? Anong gagawin ko?
Sige nga, turuan mo ako. Anong gagawin ko? Anong gagawin pag mag-akyat? Anong pipindutin ko? Yung invite? Ano ba ang pipindutin ko? Saan ka na? Ano ba? Ano ba? Dito yan sa akin. Yaan mo na muna yun. Paano magpaakyat? Anong ilalagay ko? Di ba yung link ng ano? Dito yan sa akin ng kulay kung kaninong meron siya. So, Karan 6 vlog. Karan 6 vlog.
tingnan mo. King Lapu-Lapu. Tingnan ko nga, wala lang at time, ganyan lang. Lahat susubukan ko. King Lapu-Lapu. Ay, hindi pala nag-send. Ganun din. Paano ba maglalagay ng hagdan, paakyat? Share sa baba. Saan? Sa may banda saan? Saan yung share link? Invite nga ikaw talaga. Copy to clipboard. Ayan. Yan na pala yung hagdan. Ganun lang pala eh. Ikaw talaga. Invite tapos ikakopy siya eh. Ayan na, may hagdan na, akyat ka na. OFW Offshore Life Vlog. Sino? Nga akyat, si Lapu-Lapu, sino? Si Machilan. Lapu-Lapu o si Machilan. Akyat ka na.
Hayaan mo, anong ginagawa niya sa baba? Sabi mo, ayan na, pwede umakyat. Ayan, naglapag na, nang hagdanan paakyat. Anong ginagawa sa baba niya? Asan ba? Ayun. Ayan pala eh. Hindi mo ako pinipindot eh. Doon niya ako sa baba mo, hindi mo ako pinipindot. Hindi mo na, linawin mo kasi. Ba yan? Lang. Sabi mo kasi nasa... Mahina yung signal ko. Sabi mo nasa baba. Ay nako. Mahina yung signal ko. Kasi. Ayan na. Diyan ka na para ganun lang pala eh. Pipindutin yung invite. Tapos ika-copy paste yung link ng StreamYard. Tapos ika-copy paste sa comment. Tapos ayun, may hagdan na. Ayan. Diba? Puro mahina ang signal. Ayun na pala eh. Hayaan mo na matatapos na ako 4:25 na eh. Tapos pag matapos na Shout out kay ako, Julius ang Gado. ko doon, ang ko pag matapos na ako, ay, ba't nawala? Ayun. Yung end broadcast na, di ba? Saan ka na? Ganun, kaya pala sabi ko, biglang nalaglag. Tapos, ang pipindutin ko yung end na, di ba? Pag natapos na ako. Yung end broadcast. Dalawa na lang yung tao ko. Salamat sa 9 na nagtamsak. Mike, hello. Ay, ganun pala yun eh. Pa-jacket. Wait lang. Jacket. Nawala. Ayan na ang jacket mo, Elmike. Si Elmike. Gininaw ka agad. Jacket na daw siya. Sige nga, message ka nga, Elmike, kung mayroon na.
Oh, hello. Welcome sa bahay ko. Nawala siya. Nawala. May ganun. Ganun pala. Pag ako magko-comment sa rin. Sige, off mo na. Mag-ano na rin ako. Di ba pwede na? Isang oras na ba ako? Isang oras na din ako. Ha? Paano? Pag may jacket ka, bakit ka sa isang account? Balik na naman nga sa isang account kasi kailangan para parehas na account. Kaya mahirap din naman. Pwede na, di ba? Ba't nag-i-error siya? Sige, akyat ka na. Andyan pa, di ba? Andyan pa naman yung ano, ayun Andyan pa naman yung hagdan, di ba? Sige nga, akyat ka nga uli. Dali. Pinatay ko yung laptop, hindi kaya. Pangit pala pag pangit pala pag alam mo, magja-jacket ka, kailangan balik ka na naman sa isang account mo. Kasi dapat wag mo na ililipat siya. Diyan lang siya na account na yan. Pareha silang dalawa. Kaya nga. Para hindi ka na magpapalipat-lipat. Ay, sayang yung isa. Sayang nga yung isa, manonood. Kaya 2 oras pa rin madagdag dun. Kaya nga. Kasi bawat isang oras, isang account, isang oras ibibigay. Tapos? Kung yung isang account na hindi nanood, sayang yun. Ano mo yung isang one mo. Saka ka na lang magpapajacket kapag medyo pang ka na. Pwede mo namang, gusto niya magbaba ng link niya. Hindi. Diyan mo sa isang account mo na yan, sa isang account mo na yan, i-search mo yung pangalan niya,
Tapos kumuha ka ng pinakamaiksi niyang link, ikaw na lang mag-drop ng link niya, Ako na ganun lang lang muna. mag-share. Kaysa mag-log out ka pa, sayang yung dagdag na oras mo kasi hinahanap Kaya nga, hinahabol mo kasi yung log out. AWS. Malapit na din naman, oh. Lapit na may ka pa, isang oras at 16 minutes ka pa lang. Hindi, kasi pagbababa naman ako na, di ba? 45 ako bababa ay alas 5. Ay, 4:50 lang yan, i-end isang ko oras na. at kalahati lang. Wala. Paano? Natagalan nga kanina sa kahahanap, mga turo. Na ano naman yung ganun. Hindi, mali pala ako. Kaya pala, di ba sabi mo, hindi mo makita-kita. Kasi record pala yun. Shout out kay Mike. Mike, shout out. Idol pa jacket. Si Mike. Di pa makaka-jacket si host dahil wala na. Nawala isa lang na yung nga, gamit pa niyang na. cellphone. Kaya nga, pangit pala yung ano. Walang tao eh. Tapos, tingnan mo, naging dalawa na lang yung viewer sino yung natin isa? kasi ginamit. Kaya nga, Pinatay ko sino na yung yung laptop. Sino yung nagturo kanina rin kasama mo? Sino ba yun si ano? Yung kanina? Si Medical. Medical Humanity. Sino? Medical Humanity. 10-11. Kahina. Yung Medical Humanity 10-11, sabi niya, magbe-jacket, sabi, punta saan, ganito pala. Nawala na rin yun. Nga. Nawala. Tingnan mo yung isa ko, wala. Hindi na gumagalaw. Hindi na kinaya. Ayan, man. Kinaya ng isa. Nag-stuck na. Ikot na ng ikot. Wala pang kasama. May signal. Kaya nga eh. Tingnan mo hanggang ngayon. Hanggang ngayon hindi pa dumadating yung live, yung dalawa tayo kasama. Paano wala ka pa nga dyan eh. Bakit nahuhuli? Hindi na nga ng signal. Tapos pipindutin ko na yung end broadcast. Pag ganyan, tapos na, di ba? Tapos na. Pag-smile ka, baka doon niya yung kukunin sa huling habang pinipindot mo naka-smile ka. Minsan doon kasi kinukuha yung end broadcast niya, yung huling picture. Pag last na, pag nag-end broadcast, doon kinukuha yung pinaka-ano niya? Parang, Minsan gano'n, minsan sa huli, minsan sa una. Baka mamaya makuha yung nakanganga. Kaya nga, mag-edit ka nung pagkuha ka ng picture mo na pang thumbnail mo, lagyan mo lang na first smile. I-edit mo muna sa messenger mo. Yung parang, yung ginagawa ko bagong wari, parang isisend mo sa akin. Tapos edit. Sulatan mo siya. Tapos isave mo. Isave mo lang siya. Pagka-save mo, yung papasok mo sa messenger mo. Hindi, mamaya. Kasi hindi na magpagano
Pag ano nga mamaya. Kasi ikaw pag nag-ano ka, di ba yung barko, yun ang wallpaper mo. Yun lang palagi sa akin. Ayan yung ano, dalawa na lang tayo. Saktuhin mo lang kung ano, 1:30. Ano? Eksaktuhin Kailan? mong Anong oras na? 1:31, 1 oras at kalahati. 9 minutes na lang. 9 minutes na lang. Ilang minutes na lang? Di ba 5:40, 45 ka bababa? Oo, 5:40 na. 5:50, ay 4:40 ako 50 ako bababa. Or 60, ay di abot pa yan. 30 minutes. 50. 4:50. 4:41 na eh. 1 oras at kalahati. O nga, ibig sabihin yung oras mo dito, Pwede na. Pwede 1:22 na. ka pa lang. 1:22 pa lang? Oo, 1:30, pwede mo na itigil. Saktuhin mo. Pag 1:30 na. 1:30 na. Pwede na. Para eksakto sa bilang ba? Kulang pa? Pwede na nga. Kulang pa. 22 pa lang eh. Saktuhin mo 30, 1:30. Tapos pipindutin ko na yung end. Hindi ka pala makapag-message dun sa ano. Saan? Yung sabi mo lang, di ba, pag umakyat ka, di ba, nasa saraduhan nga. Hindi ka pala makapag-message. Sa private ka lang pwedeng mag-message, private chat. Kaya nga. Kaya hindi makita. Pwede na? 1:22 pa lang. Oh. Wala pa. 26, 23 pa lang. Kaya nga. Nagdalawa na lang yung viewer. Tama yan. Pag 29, makababa na ako para mag-3 yung viewer. Bakit dinagkuhan yung mga bata? Tulog na? Si Marlon naman, okay na yun si Marlon kasi Julio. Si Joy nga si Marvin lobat daw ang cellphone. Si Jackie Lo, naglakad pa, naglakad siya papuntang, si Jackie Lo, naglakad papuntang bayan. Wala siyang nasakyan. Tapos, buti nga mabait daw yung driver nung yung nag-ano ng gulay, nagde-deliver ng gulay, pinasakay siya hanggang Muñoz. Layo. Nangalay na pa ako. Ganyan nga ako, kaya yung aking lampalay, unat-unat. Dapat may misa ba? Pag nauupo. Ngalay yung pa ako. Pag 1:30, pag 1:30 siya, 1 oras kalahati, ganun siya. Ha? Pag 1:30.
1:25 pa lang eh. 5 minutes pa. Ikot na lang itong aking. Ayan, Rene Adventure. Mega shout out Ikot-ikot na sa lang yung idol. isip. Host and ko. Welcome sa bahay ko. Si Rene Hello, Adventure. Buti. Shout out sa idol host. Thumbs up. Dan po sa'yo. Salamat, sa salamat, pa-thumbs up, Rene Rene Adventure, ha? Adventure. Salamat, Rene. Nakadalaw ka sa bahay ko. Yun ang signal ko. Mahina ang signal ko. Putol-putol yata ako dyan. Hindi ba ako putol-putol? Hindi naman. Itong isa lang. Yung aking monitor na naghang na. Hindi kaya ang signal. Rene 4 Adventure. minutes Thumbs na up lang. dan. Host. Thumbs up po sa iyo. 27 na lang. Magpapaalam na rin yan. Magpapaalam na din ako. 27 na lang. 3 minute na lang. Matatapos na. Trabaho na naman. Trabaho na naman. Minsan nag-alis din ako. 6 p.m. dito sa Kuwait. Hindi. Parehas naman ang oras natin dito sa Kuwait tsaka dito sa Saudi, di ba? Sige, minsan dadalaw din Parehas ako pag lang. ano. Parehas din naman. Kaso lang pagdating ng 6 kasi busy naman kaya hindi makapunta pa. Parehas lang. Ang wala ng trabaho. Kaya nga, nag-i-alis din pala siya. Welcome. Paano? Nag-umpisa ako. Alas 3 kasi ang tapos ng trabaho. Alas 3. Alas 5 magtatrabaho na naman. 11 p.m. naman yan sa Pinas. Sayang, alas 6 Dito kami ngayon sa Saudi. Parehas lang yung oras natin. Parehas kami nasa Saudi lahat. Parehas oras natin. Pag alas 6 kasi, umpisa na rin ang trabaho. Hanggang anong oras? Dikit ka na lang dito sa akin. Dikit ka na lang kay Ops. Hanggang ano? Dikit ka na lang kay OFW Offshore Light Vlog para makalimbang natin yung bill mo para alam namin na may LS ka. Para makapunta. Kaming dalawa naman kahit anong oras lang basta may pre. Pero yung regular kong talaga Wednesday 8 o'clock ng hapon, 8 p.m. Tapos Sunday, yun talagang regular ko na nakapila sa aming grupo. Sa aming group. First time ko lang pa naman kasi mag-LS kaya. Oo, may trabaho kasi siya, hindi siya pwede. Kalahati muna. Sayang, dapat mga 2 hours o 3 hours. Din ako, pero first time lang niya yan, gabi, kaya sinubukan ko lang kung paano mag-LS. Oo, tama, parehas lang tayo sa Basta Kuwait, Saudi. kinalimbang ko yung mo, Sige po, dikit para alam ko na sa inyo, mag-LS ka. pero sa iyo, host, wala na, dikit na sa iyo. Ayan na. Alas 6 naman palang Bababa na ako. Dikit ka na lang sa akin na ako na. Sige. Rene Adventure, Rene Adventure, dikit ka na sa akin. Bababa na ako at mag-out na si host. Sige. Yan na, 1:13 na. Saka mo nahahabulin yung pag mga habaan mo na yung oras mo. Kaya nga. Sige na. Magbaba ka na. Bye-bye. Shout out all. Ingat.
Bye-bye sa lahat. Tapos na ako. Dikit na din pala kayo eh.